Hello, what's up? This is QkotmanYT back again for another video. Ang pag-uusapan natin today is about mga phone coolers. Ito, and ito. Effective ba ang mga ganito para mapalamig ang smartphone natin? Kung interesado ka, let's start! This video is sponsored by your CD keys. Kung naghahanap kayo ng Microsoft Windows 10 Pro OEM CD keys, pumunta lang kayo sa your CD keys. Kung dito kayo bibili, makakamura kayo ng Windows 10 Pro key as in bagsak presyo. Ang gawin nyo lamang, search nyo lamang ang Windows 10 Pro. Click. Kapag nahanap nyo na, click buy. Ito, buy now. Pagkatapos, i-enter lamang ang aking promo code, QYT20. Click apply. So, from $20, magiging $16 lang. So, naka-discount ka ng mahigit $4. So, kapag okay ka na dyan, dahil nga bagsak na yan, click submit order. Sunod ay piliin lamang ang iyong payment method. Kunwari, PayPal. Tapos, click pay now. Pagkatapos mong magbayad, click mo lamang ang iyong Gmail sa taas. Click user account. Mula sa user account, click my purchase orders. Mula dito sa purchase account, kopyahin lamang ang license key na binili nyo. After nyo makopya ang inyong license key, pumunta lamang sa search. Hanapin sa settings ang Windows activation. Open. Click change product key. Ilagay ang license key na nakuha. Click next. At boom! Para masigurado na activated permanently ang inyong Windows 10 Pro license key, open Windows PowerShell, type slmgr.vbs/xpr and click enter. At lalabas ang the machine is permanently activated. Okay? So, dyan malalaman natin na permanent at legit ang mabibili nating license key kay your CD keys. So, kung naghahanap ka ngayon ng murang Windows 10 Pro na license key, pumunta lamang kay your CD keys. At gamitin ang aking promo code na QYT20. So, yun. Bago tayo mag-start, alamin muna natin kung ano yung recommended, optimum recommended temperature na isang smartphone. Okay? Base sa website ni Apple, iOS, So, basically, para to sa Android and iPhones, okay? So, base sa website ni Apple at sa kay Android Authority, ang optimum temperature ng isang smartphone ay from 0 degrees Celsius up to 39 degrees Celsius. Okay, dito sa Pilipinas yun. Sa US yata hanggang 35 degrees lang. Pero dito sa Pinas, hanggang 39 degrees Celsius. Kung sa Fahrenheit, that's 32 degrees Fahrenheit, yung 0 degrees Celsius, up to 102 degrees Fahrenheit. Okay? Ngayon, ano naman ang tinatawag na critical temperature para sa isang smartphone? Pag sinabing critical, nag-i-start na siya sa 42 degrees Celsius pataas hanggang 44. Okay? 42 to 44, that's critical na temperature sa init. Ngayon, sa Fahrenheit, that's 107.6 degrees Fahrenheit. Okay? Ano naman ang damaging temperature? Yung talagang pwede na makadamage. Okay? Pwede na. Hindi ko sinabing automatic damage agad. So, pwede na makadamage. Pwede nang makadamage ng smartphones or mga components na isang smartphone. Kapag ka umabot ka sa 45 degrees Celsius pataas, tapos gagamitin mo ng long periods of time like 30 minutes, 1 hour, 2 hours, 3 hours, 4 hours, 5 hours, so on and so forth. Okay? So, 45 degrees Celsius, damaging na yon. Ngayon, pag umabot ka ng 50 degrees Celsius, mas malala ang pwedeng mangyari. Pwedeng mangyari. Hindi ko sinabing mangyari agad. Pero pwedeng mangyari is, mas mabilis lulobo ang battery. Siguro 6 months, 8 months, mag-umpisa na siyang lumobo. Or, may masirang components sa loob ng smartphone. Like, kunwari, siguro, yung camera, magluloko, biglang lalabo, hindi na nakakapag-autofocus, or hindi na talaga nag-open ang mga camera. Another thing is pwedeng masira yung internal storage, okay? So, pag nasira internal storage, pwedeng ma-stuck sa boot loop na lang ang smartphone. Hindi na niya mabasa yung Android operating system. Posible din na hindi na mag-on ang screen ng smartphone. Okay? Naririnig mo, may tunog, pag may pinipindot ka, may nangyayari, naririnig mo, pero yung screen ayaw na mag-on.
possible yun. Okay, mga possibilities. Ngayon, doon na tayo sa test. Noong tinest ko siya, suot ng smartphone ko yung kaha niya, umabot siya. This is around 15 to 20 minutes na game. At ang nilaro ko nga pala is Genshin Impact. Genshin Impact na tinest ko kasi dito mas, ito na yung yata yung pinaka, ang alam ko ha, na pinaka demanding na game na mabilis talagang iinit ang smartphone base sa experience ko so far. And yun nga, medyo ang sarap sana laruin kaso nga lang sobrang demanding nga, diba? So, nilaro ko siya. Suot ng phone ko yung case. Hindi ko naman usually ginagawa yun, pero for the sake of testing, hindi ko hinubad yung case niya. Umabot siya sa 43 degrees Celsius. 43 degrees Celsius. That's above critical, above minimum critical na 42 degrees Celsius. Sa Fahrenheit, that's 109 degrees Fahrenheit. Ang init na nun. Lagnat na yon. Kung ang tao umabot ng 40 degrees Celsius, posible nang mawala ng malay ang isang tao pag 40 degrees pataas eh. So, sobrang init na yon para sa smartphone. Ang 43 degrees Celsius. Okay, lumagpas na tayo sa critical na 42 lang. Paakyat na tayo sa damaging na init. Ngayon, tinest ko naman siya nang walang case. Inubaran ko na siya. Ang nangyari naman is bumaba naman siya. So, ibig sabihin, nakakatulong yung walang case ang smartphone. Bumaba siya ng 42 degrees Celsius. Nasa critical pa rin, pero lowest critical temperature. Okay, 42 degrees Celsius. Ngayon, tinest ko na ngayon itong phone cooler na ito. Itong cooler na ito, yan. May LED pa yan, pailaw-ilaw. May LCD sa loob. Yan, kita ba? LCD yan sa loob. Nung yan ang tinest ko for about 15 to 30 minutes, ang temperature, guess what? 42 degrees Celsius din. So, kagaya lang din siya ng nakaubad na smartphone ko at saka itong may phone cooler na to. Basically, ibig sabihin, walang epekto ito. Siguro dahil sa, I don't know, low quality, maliit ang LCD. Kasi kinumpare ko yung dalawa, malaki ng konti ang LCD nito kaysa rito. Konti lang ang difference actually. Halos hindi mo mapapansin pero base sa ano, mas malaki siya nga ng konti ito. Tapos, siguro, I don't know, wala eh, walang epekto. In short, mabuti pang hindi ko na lang binili. Siguro, pinaka naging purpose lang niya is mas naging komportable yung handling lang. Pero temperature-wise, wala. Walang silbi ang phone cooler na ganito. Ito pa man din yung mahal. Ngayon, nung tinest ko na itong mumurahing phone cooler na to, around 200 lang yata ito. 100 plus to 200 something. Dito, nagkaroon ng medyo nabuhayan ako. Kasi, lumalabas na mas effective pala ang ganitong phone cooler. So, kung kanina, 42 degrees lang, nakaubad na smartphone or gamit ito, dito sa cooler na to, bumaba siya ng 41 degrees Celsius. So, bumaba na tayo sa critical na heat temperature. Papunta na ulit tayo sa pababa na tayo sa normal. So, 39, 40, 41, medyo acceptable pa siya. Pero, although mainit pa rin naman yung 41, that's at least bumaba, di ba? May effect. So, dito ko napatunayan na, yes, may effect pala ang phone cooler. Actually, na-expect ko itong dalawa, papalpak. Okay? So, tinest ko pa siya hanggang, di ba, 15 to 30 minutes lang. Tinest ko siya hanggang, walang ko lang isang oras. In-extend ko pa ng konti. Baka ako mag-fluctuate siya, bag lang or something. So, in-extend ko siya more than 45 minutes. I think naka 50 minutes naman ako kahit paano. And, guess what? Nag-stay siya sa 41 degrees Celsius. Hindi siya umaakyat sa 42 degrees Celsius. That's, wow, impressive. So, ibig sabihin, talagang may epekto siya sa cooling ng smartphone kapag ginamit mo siya. Okay? Mumurahin pa ito ha. Paano pa kaya yung, alam ko, meron si Realme. Meron din si Black Shark na binibenta na ganito. Siguro mas effective yung mga yon. Okay? So, at least nasira yung in-expect ko na walang epekto to mga to. Kasi, paano nga ba magkaka-epekto? Kasi, base sa experience ko, para talaga maging maayos kahit paano makatulong ang cooling system, is lalagyan mo ng thermal pad sa loob or mas heavy duty na mga thermal paste. Okay? Medyo tricky yung part na yun. Huwag natin, siguro sa ibang video na lang yon. Pero dito, hindi ako nag-expect talaga na mayroong effect. So, this one, kung interesado kayo, iwan ko ang link dito sa video description kung interesado lang kayo. Pero, para sa akin,
napatunayan ko na mayroon talaga siyang effect. So kung may extra budget kayo, mga around 100 to 200 pesos, try nyo to, okay? Also, disclaimer lang din, ito mga to is since USB to, kinunay ko to sa power bank ha. Hindi kasi ako komportable na i-connect din siya rito habang naglalaro ng games. Kasi mabubugbog masyado si battery, okay? I-connect mo na dito, gagamit ka ng adapter, tapos nag-games ka pa, masyado nang demanding yun sa battery, posibleng mapaaga ang buhay ng battery ng smartphone mo nun. So, yun. Ginamit ko to, hiwalay sa power bank, tapos nilagay ko dito sa likod. Okay? Also, kapag gagamit nga pala kayo nito, if possible, dun sa pinakamalapit sa camera or dito sa around fingerprint, kung may fingerprint pa yung mga smartphone nyo sa likod. Basta dito sa taas na banda. Ito kasi, hindi ko mailapit dun eh. Actually, tingin ko mas magiging effective pa sana siya kung dito siguro nakapwesto yan. Baka bumaba pa ng 40 degrees Celsius. Kaso hindi ko maipwesto kasi nga dito yung volume button plus power button. Mapipindot at tapos mag-a-appear dito sa gilid. Ayaw mawala, matanggal nung volume button. Kung sa power button, edi nag-shutdown naman siya. So, yon. Mas okay sana kung dito nakapwesto itong phone cooler na to kaysa dito malalayo. Pero dito, nakapwesto siya, may effect pa rin. 41 degrees Celsius. So, yun, baka lang naman. Sa mga nakakagamit ng Black Shark dyan na ganito, at saka yung sa Realme na binibenta na ganito, since hindi ako makabili ng ganun mahal yun eh. Pang budget lang ako. Hindi naman ako budget user lang. At saka ito mga ginagamit ko is mga entry level lang to ng mga phone. Kung gumagamit yun ng Realme at Black Shark, please comment nyo naman. Ano naman yung temperature sa inyo kapag naglalaro kayo ng heavy games like Genshin Impact? Ano ang temperature na lumalabas? Okay? By the way, kung you're wondering kung ano ang app na ginamit ko, iwan ko sa video description yung link nung battery temperature na ginamit ko. Okay? Or, gamitin nyo na lang yung favorite nyo na taga-monitor ng temperature. Pwede, meron yata si IDA64, meron si CPUC at saka si AnTuTu. Or meron mga independent pa na ibang mga apps na kaya mag-monitor ng temperature ng smartphone nyo. Okay? So, yun. Final thoughts, in general, hanggat maaari, hanggat may iwasan nyo, kung kaya lang namang iwasan, maintain nyo na hanggang maximum, hanggang 42 degrees Celsius lang ang init na nararanasan ng smartphone nyo. At if ever man, huwag yung prolong na use na nakastack siya sa 42 degrees ng 2 oras, 3 oras, 5 oras. Hanggat maaari, kung kaya nyo lang naman is magpahinga ng konti, kahit mga 15 minutes. Lalamig na naman siguro yung within 15 minutes, baka 10 minutes, pwede na eh. Also, kung matatandaan nyo, binanggit ko kanina sa umpisa na ang optimum is from 0 to 39 degrees. So, ibig sabihin, hindi pwedeng ilagay ang phone sa freezer kasi hindi siya pwede mababa sa 0 degrees. Okay? Iwan ko yung link sa video description ng mga ginamit kong reference in case naduda kayo sa mga sinasabi ko. Okay? From Apple and other websites na nasa video description sa baba. Yung andun yung mga link, okay? Double check nyo yung mga sinabi ko. So, yun. I hope nakatulong kahit papano, kahit konti lang. So, yun. Again, use the comment section. Doon tayo usap. Recommend kayo ng mga topic. Also, kung anong temperature naman ng mga smartphone nyo. Sabihin nyo, anong temperature ng smartphone nyo kapag naglalaro naman kayo. Okay? So, this is Qkotman. I'll talk to you again soon.